Hello mga unions! Good morning! DCB TV. Please don't forget to join my video channel. Please yung button para sa video niya upload ko. Ang nga pala niya, vlog natin yung Skygo Earl 150 ni Bro Adrian. Okay mga unions, itong ginagamit niya sa pag-deliver. Mga unions, ano ba ito? Skygo, 11 months na ito, mag-1 year na. Okay pa rin, maganda sa deliver. Wala pa siya napalitan ito mga unions. Okay, sarang mga yan. Samahan nyo ako mga yan. Yung Skygo Earl 150 ni Bro Adrian. Ay mga yan. Naka-display yung harap yung mga yan. Wala pang napalitan ito mga yan. Sa pag-deliver mga yan. Ay mga yan, bali nilagyan na niya ng ito mga yan. Panglagyan sa deliver. Ay mga yan, so. Ayan. Skygo Earl 150. Ay mga yan. Nilagyan na yung gubid dyan. Yan. Bali ano naman yan. So, dito yung ngayon yan. So, yan. Flasher. High, low. Ilaw. Tapos, ito yung sina. Starter. Skygo Earl 150. Maganda siya pang deliver mga yan kasi ano, mag 11 months to, wala pang napuntan si Bro dito. Ito yung design ng tambot siya may yan. May ano dyan, may muffler guard. Ano yan, so okay mga yan. May yan yung Skygo Earl 150. Gamit sa pang yan, gamit sa pang deliver ni Bro Adrian. Skygo Earl 150. Sa araw naman yan, sa Skygo Earl 150 ni Bro Adrian. Shoutout na sa kanya, kay Bro Adrian, pinangan niya yung motor niya. Kami yan, sana sa vlog niya, God bless everyone, more power. Sana sa puting mo pala yan, keep safe, and bye-bye!